He hath said in his heart, God hath forgotten. He hideth his face. He will never see it. Arise, O Lord, O God, lift up thine hand, forget not the humble. Wherefore doth the wicked contend God? He hath said in his heart, thou wilt not requite it. Thou hast seen it, for thou beholdest mischief and spite, and requite it with thy hand. The poor committed himself unto thee. Thou art the helper of the fatherless. Break thou the arm of the wicked, and the evil man. Seek out his wickedness, till thou find none. The Lord is king forever and ever. The heathen are perished out of his land. Lord, thou hast heard the desire of the humble. Thou wilt prepare their heart. Thou wilt cause thine ear to hear. To judge the fatherless and the sabay-sabay po tayo, ready, go. To judge the fatherless and the oppressed, and none of the earth may no more oppress. Let's pray. Maraming salamat sa inyong mga salita mo again, sa mga kasama namin dati na po, Lord. I pray na ma-comfort, Lord, sila sa inyong salita, Panginoon. Mahalin nila ang inyong salita. Ang gawain ni Panginoon at makakita kami ng karunungan sa inyong mga salita again sa aming pag-continue ng message kanina umaga, Panginoon. Isang uri ng kasalanan, Panginoon, na marami na rin at gumagaya dito at malawakan, Panginoon, especially sa mga recent times, Panginoon. I pray na hindi namin gayahin ito, Panginoon. Kabaligtaran, Panginoon, ito expose namin, Panginoon, hindi namin gagayahin. At ito ay aayawan namin, Panginoon, malayo pa. Hindi kami makisakay dito, Lord. Dahil ito pa yung malawakan again ang nangyayari at ang tingin dito is wickedness. So I pray na pumulalatin, mag-prepare sa puso at isipan. Pumulalatin. Jesus name we pray. Okay, mga po na po. Good afternoon po sa lahat. Ayan, mga kayong namamig na. So again, maganda ka po sa lahat. Title po nito, part 2 na tayo. Namudol ka na ba? Sino dito nabudol na? Yung nabanggit ko kanina, pati sa Love Life, pati sa ano man yan, nabili nyo, nasira agad. Sino? Sa pera. Taas kamay, ready, go. Ah, konti pa. Kayo? Di pa? Sinong di pa? Di pa? Ah, magaling to. Meron niya, no? Gusto yan eh. Anyway, napag-usapan natin kanina again ang title to, nabudol ka na ba? Ang next, ang subtitle, Scams and Fraud Being Rampant. Napakarami yan, paulit-ulit. Yung iba nga, ginagawa ng sa bagay ko sa inyo last time, yung networking. Sino na involved sa networking dito? Pinag-aaralan daw po na pinagmalaki pa. So as if naman, hindi ibig sabihin pinag-aaralan yan sa kung anong university, maganda na yan. Men, kasi pati yung gobyerno natin ngayon, parang scam na rin eh. Alam niyo ba yun? Oo. No. Bigla si daddy. Parang nangyari yun. Kasi po yung gobyerno natin, dapat yan, according sa Bible, ha, kaya may gobyerno para sa tao. Hindi tao para sa gobyerno. At kaya pag sobrang takot tayo sa gobyerno ngayon, baliktad. Ano sabi nila? Ay, naku, gawin natin kasi sabi nila eh. Eh, pwede tayo mapahamak ka. Tapos nakikita mo yung pera ng gobyerno, na pera natin yun. Okay, so hindi ka pa nagbabayad ng tax. Hindi pa. Pero nagbabayad kayo lahat ng tax. Pag namalingki kayo, may tax yun. Okay? So ang tax, ibig sabihin, lagay ka ng lagay sa gobyerno para supposedly magamit nila sa common good. Pero yun nga, naging scam. Kasi kanina umaga, hindi ko na balikan yung bakuna, ha? Okay na yun kanina umaga. Pero yung parin nasa utak ko, eh. Hindi. Pero marami yan, eh. So, ginagamit nila sarili nila ang kapakanan. Tapos parang makikiusap ka ba, Mayo, pwede bang ipasimento mo to? Eh, may budget na dyan, eh. Hindi ko dapat makiusap sa kanila. Ngayon, minsan din, ha? Makiusap tayo para at least unahin sa inyo. Naman yan. Kasi binabudget nila yan kung anong unahin. Pero actually, may budget na yan. So, hindi tayo mag-usap sa kanila unless hindi ka nag-tax.
Hindi ka taxpayer. Anyway, sabi tayo. So yan, kaya po natin na pinag-aaralan to. Ito yung part ng series natin sa mga kasalanan na tinutukoy natin para at least alam natin na ito yung mga kasalanan. Kailangan iwasan. Pag nakita mo sa ibang tao, huwag mong gayahin. At yun. So, define natin yung fraud or scam or defraud sa Bible. Nakita natin yung mga pagbabawal dyan explicitly. Yan ay kasalanan. Masama yan. Pinagbawal yan. Huwag mong lolokohin ang kapwa mo. Lalo na kapatid. Okay? At ano ba yung mga nadaanan ko kanina? Maraming klase po ng defrauding. So, yun, panloloko. Pwede mong inabagit ko rin sa tax, halip na gamitin mo sa, appropriate mo sa ayos, i-withhold mo yung iba para sa'yo, something. Okay? Tapos ngayon, yung ano na naman, yung sa mga bakla na naman daw, may budget na sila ngayon dyan. Iruin mo yun, kahit sa mga kumpanya, makakapagreklamo ka lang, ano pa. Yun, pwedeng yung withholding tax, pwedeng, pero again, kung nagamit sa okay lang din yun. And then, nakita natin yung dalawang example na Samuel kanina tsaka si Paul ay isa yun sa mga binotap nila dahil sila'y tapat na mga lingkod. Okay, ganun din sa lingkod bayan, kung ano kuman. Isa sa mga dapat hindi matatagpuan sa'yo yung pagiging manloloko nga, special sila pera. Ganun din mga pastor, isa rin yan sa mga requirement. Okay, kasi nga, minsan sa church, minsan may pera din eh. So, ano mangyayari? Kung yung pastor is, alam mo na, sakim sa pera. So, masasayang yung inyong contribution. Okay? And then, so nakita natin sa Mark 10:19 po, yung covetousness ay parang nire-relate sa defrauding. Kasi nga, naman loloko ka, manganakaw ka, pag ikaw ay hinahangad mo yung sa kapitbahay mo. Okay? Ibang tao. Kung ano meron siya. So, nabanggit din natin yung minsan inaallow yan, hindi maganda yan, pero may kung mas magandang dahilan bakit mo hayaan silang lokohin ka, mamaya pupunta tayo dun actually, pinaka-last point natin. Pero, kaya pinapaalala ko lang, sinabi ni Paul sa 1 Corinthians na minsan, kaysa naman mag-away-away ang kapatid, importante unity sa church. Kaya sabi niya, minsan, okay na lang na, mawalan ka ng ganyan, niloko ka, huwag ka lang lalapit sa ibang tao para mapahiya pa yung church. Diba? Siyempre, huwag na. So, yun yun. So, and then, kanina umaga rin po, tinignan natin yung katotohanan na bakit ang tao ay nag-scam. Ano po sa mga, dito tayo sa chapter 10. So, mas makikita natin yung may mga assumption po kasi, no, tsaka acceptance yung mga tao manluloko. So, again, ha, hindi lang to sa pera, pero most, predominantly sa pera to eh. Kasi nag-defraud, pera-pera yan. Pero may lokohan din minsan sa ibang bagay. Ayun ang bagay natin kanina. May lay, isang lokohan. Isang bagay madalas maglokohan mga yung people. Ha? Ha? Sa love life, di ba? Hindi dapat. Kasi actually, napakalaking bagay niya. Kung mawalan ka ng tiwala sa ibang tao about that thing, no? About that area sa buhay mo. Kaya mayroon pong iba, ganun, hindi na nagsiseryoso kasi nga, akala niya, laro na lang yan. Naloko ko dati, naloloko din ako. So, napakapangit. Kaya nabanggit natin yan last kanina. So, nakita natin sa mga verses ito, nilalit lang po natin na, again, itong chapter 10 ng Psalms is maraming pasok po dito kasalanan, pero yung nakita natin kasi dito, panloloko talaga. At yung kanina umaga rin, isa sa mga property niyan, or mga ginagawa nila, yung mga sneaky ba. No? Isa-isa ko lang muna kanina. So, assumes that God will do nothing about it. So, either hindi ka tiwala sa Diyos, sa palagay mo, walang Diyos, may nagpapalagay mo, walang Diyos, or hindi, okay lang sa Diyos yan. Okay? Kaya sila nanloloko. So, wag. Kaya kung sinong, kaya ganun din, pag may ibang alam mo, hindi na nang palataya, suspect agad yun. Kung matalino ka, huwag mong asawahin niya, huwag mong kaibigyan niya, huwag mong business partner yan. Matalino ka. So, mas maganda ay mananampalataya din. Ngayon, pwedeng pikein kasi ng iba yan eh. Kaya nga, matalinuan tayo. Okay? So, assumes that God will do nothing about it. Pangalawa is accepts oppression as a norm.
So, binigyan natin pansin yung salitang poor. O, hindi sinabing laging poor is mahirap. Pero madalas, oo. Pero yung poor dyan, kasama po dyan yung mga taong walang magawa. Kapag natin kanina sa government, wala kang magawa. Kasi pinagkaisa ka na, or lalo gobyerno. Madalas ganun, gobyerno, malalaking company. So, kaya sila tuloy-tuloy doon para sa kanila nung mal na yun. Okay? At nabanggit ko ba kanina yung ano? Ninonormalize nila yung kasalanan. Hindi, no? Kasi papasok na yung mamaya eh. So, and then, kanina umaga rin, anong tingin ng mga, ng Diyos sa mga fraudster? Para hindi sila maging cool sa inyo. Alam nyo ba yun? Nabanggit ko na kanina. Mamaya ako pa babanggitin to eh, pero banggitin ko na may pelikula po, no? Yung mga alam ba yung pelikula ng Bida yung manluloko? Ano? Robin Hood. Matindi talaga. Yung manluloko yung mga bida. Money heist. Sino nga ba yun? Basta yun na yun. Ang magnanakaw. Heist is magnanakaw, di ba? Ano pa? Baby. Parasite. Di ko alam yun. Ha? Parang yung money heist ata yun. Yung Italian job. Parang mga ganun eh. Yung meron pa yung... Yung ninakawan nila yung ano. Ang galing eh. Parang galing. Now you see me. Now you see me. Tsaka yung gusto ko is yung... Yung kay ano, kay... Ocean 11. Yan. And then yung... May pelikula dito. Yung kay ano, kay DiCaprio. Yun na yun, oh, Now You See Me. Yun na ba yun? Kay DiCaprio. Yun ang pepeke siya ng lahat ng bagay. Catch Me If You Can. Catch Me If You Can. Kasi ang pangit ng ending, no? Naging bida pa siya eh. So actually, base yun. Hindi ko siya kung base yun, ha? Pero si... Banggitin ko na ngayon, ha? Si Ponzi, kilala niyo si Ponzi? Sa kanya, pinangalan yung kasi loko-loko talaga, parang ganyan magaling. So, noong una, nakakalusot siya, yumayaman siya, bandang huli. Siyempre, nahuli siya, nakulong. At siyempre, naghirap, yung mamatay. Si Ponzi, Italian, napunta sa Canada, US. So, kaya, balikan natin yan, ha? So, ang tingin ng Diyos sa kanila, binanggit natin isa-isa dito, wicked, wicked! Okay, huwag kayong sasama dyan! At kayo, ito, sa mga i-attract kayo niyan, mag-atrabaho na kayo, titingnan yung katayuan nyo sa buhay, ito, siguro gusto mo yumaman, di ba? Ganun lang lagi yan. Ikaw, hindi ka nag-suspecha, mahina ka pa salita ng Diyos, baka hindi ka paligtas, andali mong mabait. Kunwari, Benz, papayag ka ba ng ano, mag-anakaw kayo, ganyan? Eh kung di alata. Sana hindi. Ano ba yung mga pagnanakaw na hindi alata? Yan nga, sa ano, gobyerno. Diba? Saan pa? Networking. Yan. So, sa stocks. So, pagalingan po dyan. Pero, huwag kayong lalapit dyan. Madidesensitize kayo dyan. Pag kayo ay nasanay na, yan kahit yung, yung pagpapautang. Pero ngayon, parte na ng buhay natin yan eh. Ginawa ka, parang stock exchange natin. Alam mo ngayon, parte na ng buhay natin ngayon yan. Gusto nilang involve tayo lahat. Kasi nga, pag involve tayo dyan lahat, for example, may masamang kumpanya. For example, Facebook, ngari lang. Eh, may stake ka doon. Naintindi niyo may stake doon. Ibig sabihin, may party ka doon. Bumili ka ng stock doon, 5,000. Ayaw mong bumagsak ngayon ng Facebook ngayon. Diba? Or San Miguel, for example, ganyan. So, okay lang yan mag, detest San Miguel. Okay lang yung mag-beer eh. Pero actually, yung utak mo, malakas pala yung beer ah. Nag-stock lang ako doon, lumalaki yung pera ko doon. So, involved ka na ngayon, hindi ka na makaalis dyan, hindi ka makakalas dyan. Mahirap nang kumalas. So, wicked, ang tingin ng Diyos dyan, ano pa, proud. Mayayabang yan kasi yung mayaman sila, kala nila, hindi alam ng Diyos yung kanilang panluloko. Okay, alam ng Diyos yan. At ngayon, sensitive ka rin, alam mo dapat yan. So, nabanggit ko sa inyo last time na, yung stock exchange niya, na pinag-aralan ko dati yan. Gusto ko, sabi ko, pag nagka-pera ako, gusto ko na parang lalagay ka lang doon, parang sugal, lumalaki na. Parang nangyari yung pastor, may ganun yun. Parang sinusugal nila yun. Pwede ka rin malugi, pwede kang umita. Nag-aralan ko sa Bible yun, di biblically correct. Kaya iniwasan mo na yan.
And then, wicked, proud, and sneaky. Diyan tayo nagtandagal kaninang umaga. Pag sinabi sneaky, parang mapagkunwari, magaling, magtago. Kaya sabi dyan sa 8, balikan lang natin bago tayo bumira, no? He seated in the lurking places of the villages. So, in secret places, mamaya ulitin-ulit, secretly, puro secret, masama ba secret? Hindi naman lagi, kunwari. May sikreto, hindi nyo naman kailangan malaman. Wala na kayong makailangan doon. Pero pag kailangan nyo malaman, tapos hindi ko sinasabi, lalo pag mali, lalo yun ito, pag ganito, gusto ko yung isahan, ganyan, ganyan. Masama yun. So, iba dyan magaling. Nagsasalita lang, nagsasalita yan, parang yung kausap ko, kailangan kong kausap ko. Sino yung kausap ko last time? Parang siya na ata, yung ginawa natin ng Bible, si Ramil. So, nag-uusap kami, ba't kaya mga Calvinist tinuturo pa nila, alam nilang mali? O hindi ba nila naintindihan na mali yun? Nag-usapan namin eh. Sabi niya, alam nila yun. Eh, ba't nila ginagawa pa rin? Pera, kasi mga supporter nila, Calvinist. Yan na nga, yan na, i-push nyo, i-push nyo yan. O tayo, sobering, sobering, kunwari. So, litong-lito yung mga tao ngayon. So, ganyan po yun ang very sneaky. At meron pa nabanggit dyan, pumapatay. Okay? Kasi nang pakialam. Ngayon yung mga, hapon na, sa reunion kami, na ano ka, tinatanong ko, isa sa mga tanong ko lagi sa mga nakakaunan ko doon, ilan na anak mo? Ayan. Masabi nung, di ba, yun ba, wala pa, single pa rin, kaedad ko na, yun ba? Di ba, masama kung ano, di ba? Pero yan ang anong sa buhay mo, yung paglalaanan mo ng ano. Kasi iba naman, kahit mayaman, isa lang anak, okay na to. So, di ba nabanggit yan? Very sneaky. At yan, yung iba pinapatay. Kaya iba, kaya paano nangyari mag-asawa, hindi gumagawa ng baby? Yung iba kasi, may pills, may ano, pinapatay, may abort. Okay? And then, nabanggitan naman yung poor. So, sa 9, secretly. And then, ano natin kanina, yung crouch yet humbled himself that the poor may fall by a strong one. So, binigyan din diin niya kasi ganyan po ang style nila. Pag hindi ka nila kaya, dadaling ka nila sa kung saan marami silang kakampi. Nabanggitan kanina sa Suriano, tsaka yung mga actual mga tigers, ganyan, ginagawa nila. Tsaka networking. Okay? So, mag-iingat kayo dyan. So, huwag kayo mag-decide na bibili ko na sa networking tapos nasaturate ka nila. Oh, ganda yun ah. Oh, yung ganda sinabi niya. Yung pala, magkakontsaba pala yung mga yun. At pwede rin sa love life yan. Oh, okay na yan. Hindi ka man nagtanong sa magulang. Diba? Sa mga kapatiran. Tapos ka dyan. So, ngayon, yun na, very sneaky sila. Mag-iingat kayo. Mabudol kayo dyan. So this time naman, nakita natin kung anong tingin ng Diyos sa kanila. They're wicked, proud, and sneaky. Anong judgment ng Diyos sa kanila? Anong gagawin? So I find this interesting kasi pag tinignan nyo sa verse 15, pakibasa nyo po nga. Ready, go. The Lord is king forever and ever. The hidden are perished out of his hand. Okay, so kanina po, binabanggit niya parang ang gagaling, ay yayabang nitong mga manluloko, di ba? So, bakit sila nanluloko tatuloy-tuloy? Kasi feeling nila, hindi sila mapausahan. So, kaya mayabang yan. Kasi sabi ngayon dito, ito yung banggit yun ko rin yan, si Ponzi, alam niyo ba nangyari kay Ponzi, bukod sa mahirap siya, nasabi dito, break down the arm of the wicked. Alam niyo ba nangyari kay Ponzi? Napilay siya. Napilay siya sa kanyang legs and arms. No, parang sakto ah. Kasi nga, may andami mong biniktima. Kaya ngayon, hindi ka mamatay ng mapayapa ka, meron kang bali. Hindi ko alam, siguro pag may nagalit sa kanya, hindi ko nabasa lahat eh. Pero isa sa mga sakit niya, ano po, nalumpo. Okay? Kaya, ang point natin dito, anong judgment ng Diyos sa kanila? Destruction. Destruction, kahit ngayon, mayaman ka ngayon, mahuhuli ka rin. Ay hindi, marami yung connection. Yung ibang connection mo, yung mamagusuplong sa'yo. Maniwala ka. Pag nagipit yan. Amen? Amen. Ganun po yun. Kasi alam mo naman yung kalokohan mo.
Ngayon, itong mga tabag nasa pwesto, nagbubuo na naman yan ang kalawang ngayon. Di ba? Ngayon, nakakamanghang ngayon, si Marcos na yung bida. All of a sudden, okay sila. All of a sudden, di ba? May pelikula pa. Kompleto yung panluloko eh. Alam niyo, pelikula, matagal lang ginagamit yan to further the agenda ng kung sino. Okay, katulad ng bagit sa lag, si Iron Man. Ano yung, ano no, si Dasulong no, yung mga babaero, di ba? Ano, bait yung mga babaero, mga hero yan eh. Si, eh kasi si, ano, si Jose Rizal, ganun din, di ba? O, so, tama ba yun? No. So, ganun ang ginawa ni Marcos kayo. Eh, halatang halata. So, again, hindi ako makakori. Yung iba naman, ganun eh. Pag hindi ka Marcos, kori ka. Hindi ganun. Obvious na, binubudol na naman tayo niya mga yan. Tapos ngayon, nanakaw na naman, pagalingan na naman. Eh, master na nila yan. Ilang, pinaghandaan na nila yan eh. So, kaya ito yung panalangin natin. Yes, minsan wala tayong magagawa eh. Nakawin tayo niya. Tayo tabaho na ng tabaho, bayad ng bayad. Wala kang magagawa, hindi ka nang pwede magbayad ng tax. Pwede ba? Hmm. So kaya pinapahintul, bayaan mo na, Lord. Ito, sige, bayaan mo to. Panalangin namin, Lord. Ito. Ang sabi diyan, break thou the arm of the wicked and the evil man. Hindi po masama minsan ganyan pag talagang loko-loko. Amen? Nakita mo eh. So number one, destruction. Number two, next verses lang. Sabi diyan, ako na lang. Sabi, Lord, thou hast heard the desire of the humble. Thou will prepare their heart. Thou will cause thine ear to hear. Sa Tagalog, yung mga humble ngayon, ito yung mga, alam mo, wala tayong magawa sa kanila, na nakawalan tayo, lulukohin, gagamitin. Kaya ngayon, ang tawag natin sa Panginoon na lang, wala tayong magawa eh. Niloloko kami, Lord, binubudol kami. Mga government official, kung sinong malakas ngayon. Lord, pwede ba? Tulungan mo kami. Kaya sabi dyan, napansin niyo ba, thou will prepare their heart, thou will cause thine ear to hear. So yung there dyan, yung mga humble nga, yung lumalapit sa Diyos. So, kaya po yung iba napansin ko, yung ibang puro, nari, puro politika naman, nari, hindi na siya gusto winning, panay politika naman, laging galit yun eh. Kasi nakafocus sila sa ginagawa ng gobyerno. Ako sinasabi ko lang sa inyo, ano-ano lang. Parang iba kasi sa inyo, parang walang alam-alam eh. So, pero hindi ako yung lagi akong galit kasi at tingnan ko nga anong ninakaw na naman itong mga to. Hindi na kasi alam ko na yun eh. So, kaya ang ginagawa natin, balance, alamin lang natin yun. Pero, may kapayapaan pa rin tayo. Bakit? Kasi nagtitiwala tayo sa Diyos. Amen? Hindi, ang laki nung, hindi natin isipin yun. Bahala na silang Diyos sa kanila. Bangasan sila, mamatay sila ng hindi magandang kamatayan. Kaya tayo magpapatuloy kahit ninanakawa na tayo. Amen? Na-touch ko na yung ano natin na may ano. So, pero ang point natin dito una, destruction ang para sa mga loko-loko, manluloko, pero sa mga humble, magtitiwala sa Diyos, sabi dyan sa 18, to judge the fatherless and the oppressed, that the man of the earth may no more oppress. So, again, di mangyayari po itong wala nang manluloko eh, sa earth. Later na yan, sa new heaven and new earth. Pero pinapanalangin din natin, kaya nga, dinidesire natin, inaantay natin yun. Gusto natin na, alam mo na, hindi sa langit, dumating ng Panginoon para ma-experience na natin itong mga pinapanalangin natin. Walang loko-loko, lahat na maayos. Pag itrabaho ka, maayos ang papalakad sa buhay mo. Pag ikaw nagtanim, ikaw ang aani, hindi na nakawin ng iba. Ganun yung gusto natin, mapayapa, maayos. Kaya ang point natin dito, number one, yung mga loko-loko, distraction. Number two, yung mga nagtiwala sa Diyos, ano? Sila ay paglalaban ng Diyos. Okay? Huwag niyong isipin na manluloko. Eh, ba't kaya hindi ko aralin din kung paano manluloko kasi naloko ko eh. Tama ba yun? Pero ginagawa ba yun minsan ng mga ano? Ganun yun. Kahit nga sa church minsan, okay? Merong napansin ko sa iba to, pag loko-loko yung pinanggalingan nila, naloko sila, alam na nila yun. So ngayon, sa halip na lalo magtapat sa Diyos, magpakalinis, gawin yung kalooban ng Diyos, mayroon na siyang battle, naloko ko eh. Gagawin ko din sa iba yun. Napakasama. Amen? Gusto mo ba yung ginawa na nga sa'yo?
Punta tayo sa love life. Naloko ka, manloloko ka ulit. O maging matalino ka na lang. Para hindi ka na maloko ulit. At panalangin siya, magtiwala ka sa Lord, naloko ko, pambira, sabi niya, I love you ngayon. I love you no more. Makinig, makinig. Dito kayo para makinig, di ba? Matuto. Nilipad yung utak na yan. Okay, so... nakakabilib ba sila? Sinong... alam niyo ba na? Yung mga yan, ganun yan eh. Yung mga politiko. Yung mga nag-uusap nga eh. Sino yung nauna? Si... sa panahon na lang ni Ramos, matinuo daw yan, di ba? Pero nung umalis siya sa pwesto, nalaman lahat ng project na ina-unauthorize niya, syempre, meron siyang kickback. Ano sinusunod kay Ramos? Alimutan ko, lalo naman si Arroyo. Yun ang sikat na sikat dyan. Talagang, di na alam ng mga bata. Next kay Arroyo, si Aquino na, matino daw yan. Nagsabi sa'yo. Pero kung para sa iba daw, parang totoo nga eh. Hindi ko alam. Ah, next, sino na? Estrada muna, no? Hindi, Estrada muna, hindi na Royo. So, pare-pareho bag na nakaw. So, huwag nating gagayahin, huwag nating yan, no? Laki na matayo ni, ano, ni Mayor, nung siya yung nag-mayor dun, ha? Dapat andun yung weekend. No? So, bagit ko naman sa reunion namin kahapon, hindi lang, puro small talk. Kasi sa mga pipish natin yung small talk. Alam niyo ba yung small talk? Kasi hindi natin pag-usapan yung mga dapat natin pag-usapan. Usap-usap lang tayo ng mga light lang. Kaya wala makasaktan. Pero, hindi na yan. So again, destruction, and then, ang positive dyan, victims are avenged by the Lord. Okay? So ngayon, ito yung pinaka gusto ko rin sabihin sa inyo. Eh, pastor, okay, ganda yan. Gusto kong mang, gusto kong maintindihan. Bakit nga ba, naloloko naman? Kanina, umaga, bakit sila naloloko? Okay? Kasi feeling nyo, hindi sila huhuli, paparusahan. Feeling lang nila yon. And then, okay lang sa kanilang magkasala, manloko kasi normal na sa kanila yun. Pero ngayon, pag-aaral natin, eh bakit nga, anong gagawin natin ngayon? Bakit tayo naloloko minsan? So, dalawa lang to. Number one, Proverbs. Proverbs 4. Sana makadalit ng mga young people. Ano sa Proverbs 4? Understanding, doctrine, teach me, get wisdom. Kaya, basahin nyo sa verse 5 hanggang verse 8. Okay, ready? Proverbs 4, 5 to 8. Ready, go. Get wisdom, get understanding, forget it not, nor neither decline from the words of my mouth. Forsake her not, and she shall preserve thee. Love her, and she shall keep thee. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and with all thy getting, get understanding. Exalt her, and she shall promote thee. She shall be with thee on, and thou dost. Okay, ano nang napaganda, no? Pag ikaw daw ay may wisdom, kung wala ka, kumuha ka nun. Okay, gumuha ka, huwag mong kalimutan, huwag ka magkukulang. So, anong gusto niya? Sa love life na lang ulit. Karamihan dito, lang people eh. So, paano kayo hindi maloloko, mabubudol sa love life? Anong dahilan ba tayo naloloko? Madali kang maloko. Gullible. Actually, magkadoksong po yan pag sinabing scam and fraud. Yung iba naman, di nagpo-fold dyan eh. Alam nyo ba yun? Yung iba, naubos na yung pera sa networking. Yung iba, tabaho lang tabaho. Ano yan sa'yo? Nasa na yung ano mo? Ay, wala na eh. Bakit? Maloko ko eh. Eh, meron. Yung iba malayo pa, alam na nila, scam yan. Amen? Kaya number one, kaya tayo naloloko, madali kang maloko, wala kang wisdom.
Kaya anong, paano ka dapat di maloko? E di mag-get wisdom. At saan makukuha yung wisdom, mga bata? Ayan, sabi dyan eh, nabanggit ko na sa inyo yan, yung wisdom actually dyan, ay ang tinutukoy dyan, si Jesus. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Sabi niya is, ano sabi niya, that siya yung katotohanan. Pag kilala mo si Jesus, inaalam mo yung kanyang judgment, inaalam mo kung ano yung gagawin niya in the future, alam mo, inaalam mo yung ayaw niya, iwasan mo, inaalam mo yung gusto niya, gagawin mo, usundan mo, pakatalino ka. Anong mangyayari sa'yo? Matalino ka, maloloko ka, basta-basta. Kaya ito po, ewan ko, iba sa'yo, naiiwan minsan eh, di ba? Pagdating sa tulad niya, pagtitirayan na naman yung doktrina ng iba. Napaka-importante yan, basic yan eh. Pag kahit yung church, kala mo, napakalaki, mali naman sa importanteng bagay na pananampalataya, liligtas. Mali yung tinuturong basic, si Kristo daw, tao lang, for example. Habaligan ko na kayo kasi hindi ko alam sino na naman gumagala sa inyo dyan. Na-warning na namin kayo dyan. Pag bumalik pa kayo dyan, hindi ko nakasalanan yun. Napakalinaw niyan. Yung iglesia ni Manalo, mali. Mga pastora, mali. Malinaw. Eh, masaya doon, pastor eh. Kami ganyan. Ganun. Hindi ka na ng church. Gusto mo, doon ka na lang sa children's party. Kung ano man yan. Sa ASAP. Meron po bang ASAP? Talaga? Okay. So, napag-gullible. Wala kasing wisdom. Kumuha ka sa Panginoon. Siya yung sinasabi dyan eh. Alam niya lahat dyan from the start. Sabi nga sa Bible, sa Proverbs, ano yun? Na, ano yun? Ano daw yung beginning of knowledge? The fear of the Lord. It's the beginning of knowledge. Isa na, beginning of wisdom. Siya yung hindi ka, wala kang takot sa Diyos. Yung iba sa inyo, nakikita ko, nagpe-pray na yung iba. Wala pa. Anong feeling niyo sa prayer? Dalas na sa isang service, yan ang ginagawa natin paulit-ulit. Importante yan. Doon ka makapag-commit, doon ka makikiusap sa Diyos. Lord, may mga hindi akong maintindihan. Lord, pwede ba? Paintindi mo rin sa akin. Amen? You know, kung niyan ako, bas, baka hindi ka paligtas, siya lang ka natin. Amen? At kahit nga hindi ka paligtas eh, alam mo naman yan. So at least, you pray to God. Okay, huwag kayong maging gullible, maging wise ka, sabi ba dyan? Sabi sa 6, forsake her not. Kasi sabi dong her yung wisdom, no? Ibig sabihin, dati ka naging wise. For example, nag-church ka, nagtiwala ka sa Diyos, nanghina ka ngayon, iwanan mo na yun, ayoko na. Syadong sakit naman yun, memory verse pa, pati awitan, puro Bible. Iniwanan mo yung wisdom, ano mangyayari sa'yo? Yung kabaliktaran nito, sabi dito, she shall preserve thee. Ano yung sabihin yung kabaliktaran preserve? Hindi ka mapipreserve. Ibig sabihin, yung mga bagay na supposedly, hindi ka maluloko. Diba? Yung supposedly, hindi ka mabibiktima. Mabibiktima ngayon kasi iniwanan mo yung wisdom na magpipreserve sa'yo eh. Sabi siya, wag mag, yung mga bata, wag muna mag-boyfriend, mag-girlfriend, na wala ka pang alam dyan. E, ikaw naman, ito yung uso eh. Parang kahapon, yun na naman ang tema. Sawa-sawa na sa mga reunion eh. Bubulahan yun. Tapos, bito yung mga asawa, yung mga asa-asawa na yung mga ano, tapos pagpaparehain pa. Eh, games lang naman to. Loko-loko kasi bakla yung ano eh. Wala sa kanila yun. Kaya, ewan, kakausapin ko yung mga organizer. Huwag na siguro to. Alam na sila dyan. Sinabihan ko na sila. Kaya nga ako matind dyan eh. Sabi ko, ayoko dyan. Puro ka bastusan. Sabi ko, puro inuman. Puro ganyan eh. Umalis na ako nung talagang tinatag. Yung alak, tinataas na. Parang kulang na lang. Mag-pray sila sa alak eh. Ano, alis na ako. Sira ulo. Anyway, gullible, maging wise ka. Sabi dyan, love her! Mahirap bang magmahal? Ay, basta yung gusto ko eh. Kung karnal ka. Pero minsan, mahirap din magmahal. Tama? May matigas yung ulo ng minamahal mo or kailangan mong tulungan. Oh, mahirap yan. Mag-exert ka ng effort dahil mahal mo siya. Minsan, matotrouble ka. Alam mo na. Sa sakripisyo ka. So, bakit din mo gawin sa wisdom yun? Di ba? Mahalin mo yung wisdom. Eh, pastor eh. Ang hirap eh. Mahalin mo. Pag mahal mo, hindi mahirap. Amen. Ang hirap magkabisa. Eh, mahal mo. Kabisado lang ang kabisado. Masakit sa ulo. Later yan, masasanay ka rin. Sabi dyan,
Love or initial, keep D, yung keep parang ganun din, preserve. Papanatilihin ka ng wisdom. Hindi ka maluloko. And then wisdom is a peaceable thing, therefore get wisdom and with all this. So lagi ka dapat may wisdom. Ito yung last, sabi, exalt her. Hindi ka lang, hindi mo lang siya mahal, tinataas mo pa siya. Amen? Yung mga Muslim daw, tinataas nila yung ano eh, kalokohan, tsaka yung tayo, yung pagiging, eh, simple lang kami eh. Kasi simple lang si ano, hindi nakapag-aaral si Muhammad eh. Kaya yung marami sa kanila, hindi na nag-aaral. Baliktad sa Bible, ganyan. Exalt mo yung wisdom. Eh, pastor, hindi ako matalino eh. Kailangan mag-start na may matalino. Hindi ba, mga bata? Makinig! Intindihin mo yung sinasabi. Sa preaching natin dito, hindi ko na sinasabi. Ulitin pa, interpret pa, magpresa pa. Kapag hindi ka pa naman, ewan ko na lang. So, itaas mo siya, ikaw ipopromote ka niya. Kasi nga, may wisdom ka, makikita ang ibang tao, ikaw na maging ano sa amin, maging boss namin, magaling ka eh. He shall bring thee to honor. Yung kabaligtaran nito, si Ponzi nga, nakakahiyang buhay. Sino magmamahal sa iyo noon? Lokoloko ka? Kulong ka dyan? Wala kang pera? Namatay ka na? Pilay ka ba? Eh sana, binabasa yung Psalms 5, ano sa kanya? Psalms 10:15, no? Lalo masakit yun. And then sabi dyan, in being to honor, meron kang maayos na katayuan, ginagalang ka sa'yo, when thou dost embrace her. Again, yung wisdom. So number one, kaya tayo naluloko, wala kang alam, pwede ka na mag-umpisa dito. Wala kang alam ngayon, mag-umpisa ka. Mahalin mo yung salita ng Diyos. Mahalin mo yung salita ng Diyos. Huwag mo embrace. Kapag sinabi ko ng mali, for example, may pinoy tao tayong mali ditong doktrina. Okay lang yan, gusto ko yan, kasi pareho kami dyan. Ano ka? Kaya sabihin na, sinisira mo ng pastor yung ano, iglesia ni Manalo. Eh. Parang wala nang pumunta doon. Diba? Matalino ka, alam mo mali sa basic na bagay. Pastora, sabi sa pastor, walang pastora, pastor dapat. Lalaki. May asawa, may anak. Eh, gusto ko yung pastora kasi, ano siya eh. So, gullible, kabaligtaran niya, mag-wise tayo. Tapos na tayo. Last! So, isa sa mga dahilan, bakit tayo naloko kasi wala tayong wisdom. So, ang solusyon, get wisdom. Pero alam niyo ba na mayroong positive na ano? Kaya tayo naloloko kasi sinasadya natin. Pwede ba yun, pastor? Tingnan natin sa 1 Peter. Kasi po, sa totoo lang, kung sobrang talino ka na, hindi ka na po maluloko, hindi ka na masasaktan. May panahon na kahit matalino ka, hayaan mo yung sarili mo saktan. Obviously, ayaw mo nun, pero i-risk mo yun. Nabanggit na kanina yung love life. Hindi ka makakarating sa ganung katayuan na sigurado ko ito, mahalin to ang Diyos at hindi na ako masaktan. Forever. Kasi perfecto siya at ako din. Walang ganun. Kaya pag nagmamahal ka, sabi dyan sa 1 Peter 3:18, sino nagmamahal dito? Siyempre ang Panginoon. For Christ also at once suffered for sins, the just for the unjust, that He might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. So, maikling kwento, alam nyo nang ginawa ng Panginoon, siya ay Diyos, wala na siyang kailangan idagdag pa sa kanya. Kaso minahal niya tayo, alam niya, pupunta tayo sa impyerno lahat. Kasi sinusubukan natin magpakabuti, hindi natin kaya. So, bandang huli, ang ginawa niya, siya ay nag-suffer. Okay, siya ay matuwid. Pero siya ay nag-suffer pa sa hindi matuwid. Ano sabihin nun? So, pwede ka palang maloko kahit matalino ka, pero dahil nagmahal ka. Amen? So, yun yung positive. So, kaya actually, nire-relate ko sa nangyari nga kahapon, inisip ko, nabudol ako. How can I let this happen? Ano ganun eh. Hindi ang mga tulog eh. Alam ko na to eh. Alam ko na na may gusto ng salibutan. Hindi ka na may pipilis niya dahil lang nag-sponsor ka. Pero na-realize ko, nagmahal ako eh. Gusto kong marit sila. Baka mayroong marit doon. Kahit isa lang. At na-witness na natin silent nga lang. Kaya nga, naramdam mo eh. Inisnab tayo eh. Ito.
Ito yung mga freebie ng iba, mga pampaganda, yung freebie ng ganyan, mga pulbos, mga lotion. Sa akin, Bible. Napaso eh. Sabi na pagbigay naman daw, pero... So, ganyan po. Isipin nyo lagi ang Panginoon. Pag nangihina ka, for example, yan, sakripisyo ba ako? Alam mo, pag may mga unsaved loved ones kayo, isipin nyo na lang, paano maliligtas yan sa palagay nyo? Alam nyo yung kalatatayuan yan. Napakatigas ng puso. Diba? Ikaw muna yung magsakripisyo, pwede ba yun? Panalangin mo, manatili ka. Dahil hindi basta-basta ang labanan dyan. Ang nakipaglabanan niya dyan, yung pastor eh. Ikaw, nakikipag-team up ka lang. At least, yung panalangin mo, andon, tapos pag nagkaroon ng pagkakataon, si pastor lulusog doon. Ah, hindi ko alam kung anong sasagupahin ko doon. Dahil sanay na ako eh, mga paya. Anong kahapon. Okay, hindi pa nga masyado eh. Amen? Tiwala kayo sa Panginoon. Pag ikaw yung nagmamahal, pwede kang mapaya, pwede kang maloko, mabudol, okay lang yun. Okay? Huwag lang lagi ha. At huwag naman parehong panluloko. Huwag naman ganun. Kung may makikita kang paraan para hindi ka maloko at the same time ha, share mo sila or what, gawin mo. Gawin natin ang wisdom. But ultimately, hindi mo pwedeng i-shield yung sarili mo. Hindi ako maloloko. Walang maloloko sa akin. Nga ko lang, kung mayamang ka, magpeta ko dito lang to. Eh, diyan na lang yan. O, diyan lang talaga yan. Ano mayayari diyan? Hindi mo nagamit. So, let us beware of this sin. Tignan niyo po ba? Yung panluloko. Avoid it. And know what to do in case. Kung naloko ka na, anong gagawin mo? Tulad nga, ang sakit mo eh. Nagmahal ako, inisnab ako. Anong gagawin mo? Balik ka sa Panginoon Lord. Ginawa ko na soul winning. Kaya mahina ka pag di ka soul winner eh. Yung soul winning, lagi mo magagamit illustration yan. Kasi minsan talagang andong ka, oh. Sawa na akong ma-reject, pastor. Hindi ka ma-reject lagi. Alalahanin mo yung mga time na hindi ka na-reject, amen? Alalahanin mo yon yung taong tong, ito ayaw sa'yo, may tao dyan na tatanggap sa'yo, amen? Ganun din sa dito sa church. Naalala ko kayo, naalala ko yung mga rejection na ano din. Binaglingkuran mo yan. Diba? Lahat-lahat na. Parang ano bang kulang? Ako nga si Pastor, hindi ako nasundo niya sa bahay. Alam niyo ba yon? Hindi ako nabigyan ng ano niyan. Meron lang, later na lang. Yung libro kasi. Hindi ko naman inawitan eh. Pero napansin niya, gusto ko yung libro niya. Eh, dalawa. Pinigay sa akin yung isa. Pero nakita ko kasi Pastor, naglilingkod siya sa Diyos. Eh, gusto ko yun ah. Sarap nun, saya nun. Ano kaya ako magiging ganun din at hindi ako yung sakim na iniisip ko lang sarili ko. Anong makukuha ko sa church? Eh, inaral ko din anong inaral niya. Yung sinasabi niya, nainig ako. At doon ko naintindihan. Ay, mas masarap yung buhay na ganun kaysa hindi ganun. Amen? So, napag-aralan po natin, mga budol. Nabudol ka na ba? Pare-pareho tayo. Nakaka-relate tayo. Ako, kahapon lang. Sariwang-sariwa pa. Kaya nga, ito finish natin eh. Dapat ibang pipish ko eh about restoration, something. Pagod na ako kapon, tuloy na lang natin yung Psalms 119. Yun na sa isip ko talaga eh. Eh kaso nagising ako last dose ng madaling araw. Wala, hindi na makatulog. Amen? Amen? Okay, salamat sa mga nakabalik po. Mahal namin kayo sa Panginoon. Ganito lang, magtiwala kayo sa Diyos. Alamin nyo, kumpara nyo yung church dito sa iba. Okay, again, wala akong sama ng loob. Kung si Jamie, may nakita siya mas magandang church, mas maayos yung pastor doon, matalino, matututo siya. Lumipat ka doon, basta pase, di ba? Basta upgrade. Parang sa trabaho yan eh. Ang isa sa mga ano sa trabaho, huwag kang lilipat ng trabaho, yung lilipatan mo, mas worse. Parang kang siya masyong ano, mas maliit yung sweldo. Diba? Parang kang siya masyong. Ngayon sa church, ganun din. Kung lilipat ka man, tingnan natin, inayawan mo yung isa, lumipag ka sa mas maayos. Patunayan mo. Para pag kinamusta ka, kapatid, nasa ka ngayon? At least nasa church. Ay, salamat. Anong klaseng church ba yan?
Ito, kay Soriano. Ligtas ka ba? So, yun lamang po, Lord. Nabudol ka na ba? Ako, oo. Pero mayroon pang hindi pa end of the world. Amen? Yes. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa inyong mga salita. Again, Psalms 10. Nakita namin yung mga evil work, especially sa specifically sa panluloko, pangbubudol, Panginoon. At ginagawa nila secretly. Kung di kami matalino, kami po ay patuloy at patuloy. Maluloko dyan. Paikutin lang kami yan. Kung sino man yan, sa love life man yan, sa pera, sa trabaho, sa career, even sa family, Panginoon, I pray na kayo po ang susundin namin. May matapang kami na ipaglaban yung katotohanan. At maasa kami, na katulad na sinabi sa inyong salita, magpaka-humble kami, Panginoon, hindi kami nagyayabang, nakita namin, mali na kami. So, hindi namin kaya silang labanan, pero kayo po yung lalaban para sa amin, Panginoon. So, bigyan niyo kami ng wisdom, Panginoon, mag-accumulate kami ng wisdom. Hindi katulad ng iba na tumatanda, walang na-accomplish, Panginoon, hindi lumalago. So, I pray, bawat isa, Panginoon, i-desire ang wisdom na gagaling sa inyo, Panginoon. So, ilang po, Lord, kayo maluwalhati. In Jesus' name we pray. Amen.